Hi guys! So today, ang pag-uusapan natin is about inequalities. So pag-uusapan natin yung symbols na greater than, less than, greater than or equal, and less than or equal. And then pag-uusapan din natin yung tinatawag na interval notation and set builder notation. Okay? So, malalaman natin kung ano yung pinagkaiba ng inequalities dun sa ginawa natin from our previous videos. So, let's start! Okay, so based dun sa previous video, napag-usapan na natin yung kung paano mag-solve ng equation. So, again, nalaman natin na kinukuha lang natin yung value ng variable. So, let's say, nung nag-solve tayo ng equation at ang variable natin ay x, so nakuha natin na ang value niya ay 3. So, ibig sabihin, x is equals to 3. So, nilalagyan natin ng equal sign. Kasi ibig sabihin, yung value ng x ay 3. Okay? So, that's equation. So, kung i-graph natin yan gamit yung number line, so, ibig sabihin, dahil nga x is equals to 3, ibig sabihin, ito lang yung pwedeng magamit dyan. Okay? So, ayan. Hindi si 2, hindi si 4, hindi si 5, hindi si 6, at kung ano-ano pa, kundi yung 3 lang. Okay? Pero what if yung value ng x ay hindi eksakto sa 3? So, let's say 3.5 or 4 or 7. So, ibig sabihin, yung symbol niyan ay greater than. So, kung i-graph mo siya gamit yung number line, so, ibig sabihin, magsisimula ka sa 3, pero ang symbol is yung bilog, tapos, yung line niya is infinity papuntang kanan. So, ang ibig sabihin lang yan, hindi siya equal sa 3, pero yung sumunod na number, yan yung pwedeng maging value ng x. Okay? So, pwedeng 3.1, or 3.3, or 4, or 5, and so on, pero hindi dapat equal sa 3. Okay? Kasi nga, x is greater than 3. Okay? And then, ito yung kailangang lagyan mo. Yung circle na transparent. Okay? So, kapag naman, yung value ng variable natin, or ang value ng x natin, ay mas mababa sa 3, so the symbol is less than. So, x is less than 3. So, ang ibig sabihin yan, ang gagamitin lang natin, or pwede lang maging value ng x ay yung mababa sa 3. So, yung magiging graph niya ay ganito. Okay? So, bilog na transparent, papunta dun sa kaliwa. Infinity siya, diba? So, yung pwedeng maging value lang yan is, of course, yung nandun sa kaliwa ni 3. At hindi pwede maging 3. Okay? So, pwede siyang maging, maging 2.9, 2.1, or 2, or negative 1, or negative 7, and so on. Basta mas mababa sa 3. Okay? So, what if naman, yung value ng x ay equal sa 3, pero pwede rin na mas mataas sa 3. So, yung magiging symbol niya ay greater than or equal. Okay? So, para siyang pinagsama na isang greater than at saka equal na sign. So, ito yung magiging itsura niya pag pinagsama yan. Greater than or equal. Okay? So, pag graph natin yan, so, ang mangyayari, so, pwede ng 3, diba? Kasi x is equals to 3 daw. So, ito yung magiging bilog natin. So, hindi na siya transparent, pero buong bilog. Tapos, greater than 3. So, ibig sabihin, ang sinasabi lang dyan, ang value ni x ay pwedeng maging 3 pataas. Okay? So, again, tandaan ha, dapat yung circle natin ay buo. Tapos, pwede natin gamitin sa 3 hanggang papunta dito sa kanan, infinity. Okay? Okay, so kung ang value naman ng x natin or ng variable natin ay equal sa 3 at pwede ring mas mababa sa 3, so yung symbol niya ay x is less than or equal to 3. So, ito lang naman yung pinagsama nating less than at saka equal sign.
Okay? So, babasahin mo siya as x is less than or equal to 3. Okay? So, anong ibig sabihin lang yan? Ibig sabihin, pwede natin gamitin sa 3 as value ni x at pwede rin na yung mas mababa pa sa 3. Okay? So, yung pwede nating maging value ng x ay pwede siyang equals to 3 or yung mga number na nandito. So, pwede siyang 2 or 0 or negative 1 or negative 8 and so on. Okay? So, ito yung mga symbols ng inequalities. So, from the word itself, inequalities, ibig sabihin, hindi equal. So, pwedeng ang value ng x ay mas mataas or greater than, mas mababa or less than, pwede ding greater than or equal. So, ibig sabihin lang, pwedeng eksakto dyan sa number na yan at mas mataas pa. Or pwede rin na less than or equal, or yung value ng x niyan ay pwedeng eksakto sa number na yan or mababa sa number na yan. Okay? So that's the 4 symbols of our inequalities. Greater than, less than, greater than or equal, and less than or equal. So pansinin nyo lagi kapag greater than or less than lang, so yung bilog niya is transparent, pero kapag meron siyang equal, may hinalong equal sign sa kanya. So, yung bilog niya is magiging buo. Okay? Okay, so there are 2 ways to write our inequalities. Meron tayong tinatawag na interval notation and set builder notation. So, ipapakita natin kung paano natin siya isusulat. Okay? Okay, sa interval notation, may dalawa tayong gagamitin. So, kapag ito yung ginamit natin, ibig sabihin, yung inequalities natin ay greater than or less than. Kapag ito naman, ibig sabihin, ang inequalities natin ay greater than or equal or less than or equal. Okay? So, tingnan natin kung paano siya mangyayari. Okay, so let's say meron tayong x is greater than 3. So, kung i-graph natin siya, so dahil greater than, so nandito yan, circle na transparent. Dahil greater, ibig sabihin, hanggang dun sa pakanan. Okay? Infinite. Alright? So, ibig sabihin, yung gagamitin natin is yung number na mas mataas sa 3. Okay? So, dahil nga greater than yung symbol natin, yung gagamitin natin ay ito. Okay? So, isusulat natin yung notation niya as ganito. Yan. Tsaka yung 3. And then, infinite. Okay? So, ganyan yung magiging notation niya. Interval notation niya. Alright, so this time naman, meron tayong x is less than 2. Okay? So, less than 2. So, yung symbol natin, so ito yung gagamitin natin, yung circle na transparent. Dahil less than, so pababa. Okay? Hanggang sa kaliwa, infinite din. So, ibig sabihin, yung gagamitin natin is yung number na mas maliit dun sa 2. Okay? And dahil nga less than, so yung gagamitin naman natin is paganto. Okay? So, yung interval notation niya ay, so, kung ano yung nauna dun sa number line, so dahil ang nauna is negative infinite, and then 2, tapos, ayan. Okay? So, ganito mo siya isusulat. Ganito yung interval notation niya. Okay, so this time, meron tayong x is greater than or equal 1. So, ibig sabihin, yung x daw natin, ang value ng x ay pwedeng 1 or mas taas sa 1. Okay? So, dahil ito yung naging inequalities natin, so, magiging buong bilog siya. Yan, buong bilog. And then, greater 1. So, pwede ring mas mataas sa 1. Okay? So, ang nangyari ngayon ay, pwede na natin gamitin si 1. So, yan. And then, pwedeng pataas. Okay? So, yung magiging symbol niya is ganito. Hindi siya yung open and close, pero ganito siya. Okay? So,
kung isusulat natin siya na interval notation, ganito. 1, and then, infinite. Okay? Kasi, di ba, pwede natin gamitin yung mas mataas sa 1. Yan. So, close na 1. Ibig sabihin, hanggang 1 lang. Pero, open hanggang kahit anong number basta mas mataas sa 1. Okay? So, ganito natin siya isusulat. Okay, so meron tayo ngayon na x is less than or equal to 4. So, ibig sabihin, yung x daw natin ay pwedeng maging 4 or pababa. Okay? So, yung pwede natin gamitin si 4. So, gagamitin natin itong symbol na to. Oops. Yan. And then, yung mga number na papunta dun sa kaliwa. Okay? So, infinite number na naman siya. So, kung isusulat natin siya sa interval notation, so, mauuna sa number line, di ba yung negative infinite? Yan. So, dahil walang katapusan yung pwede nating magamit dun sa kaliwa ng 4, so, open siya, and then, yung positive 4, close na siya. Kasi, equal to 4 daw, di ba? So, yan. So, ganito natin siya isusulat. Alright, so paano naman kapag ganito yung meron tayo? So, ang ibig sabihin lang yan, ang x dapat natin ay greater than or equal to 0 and less than 4. So, ganito siya. So, ito yung greater than or equal, so buong bilog, na kay 0. And then yung 4 is transparent na bilog kasi nga less than. Okay? So, ang symbol ni 4 ay yung ganito. And then, yung kay 0 ay close. Okay? Kasi nga, greater than. So, ang ibig sabihin lang yan, yung pwede maging value ng x is yung mga number na nandito. Okay? Mula kay 0 at saka yung number na mas mababa sa 4. Okay? So, kung isusulat natin yung interval notation, isang ay ganito. Okay? Alright, so what if we have like this? So, ang sabi dyan, x is less than 1 or x is greater 1. So, x is less than 1. So, punta tayo sa 1 and then bilog na transparent. Then, less than 1. So, ibig sabihin yung number na papunta dun sa kaliwa. Infinite. Tama? So, dahil less than siya, so ito yung symbol. Tapos, ayan. Pag ganun yung gagamitin natin. So, kung isusulat natin siya, it's like this. So, nauna si negative infinite, and then yung 1. So, dahil less than, ito yung gagamitin. Okay? Doon naman sa x is greater than 3. So, sa 3, dahil greater than, so, bilog na transparent, papuntang pakanan. So, dahil greater than siya, ito ulit yung gagamitin, and then papunta doon. Okay? So, kung isusulat natin siya is, nauna si 3, and then positive na infinite. And then, dahil greater than, open lang siya. So, dahil may or, so yung symbol na gagamitin is, ayan. So, ganyan natin isusulat yung interval notation yan. Okay, so yung other notation is yung tinatawag na set builder notation. Okay? So, itong symbol na to, tinatawag yan set notation. So, ganito natin siya babasahin. Okay? So, ito, the set of all x such that, tsaka yung inequalities natin. Okay, so let's say, ito yan. So, ganito natin siya babasahin. The set of all x such that x is greater than 3. Okay? So, let's have another example. Let's say, this one. The set of all x such that x is less than negative 1. So, let's have another example. The set of all x such that x is greater than or equal to 2.
Let's have another example. Let's say, the set of all x such that x is less than 0 or x is greater than 3. Or let's say, the set of all x such that x is greater than or equal to 0 and less than 4. So, ganun lang guys. Susundin nyo lang kung paano siya babasahin. And, yung, ito, ilalagay nyo lang dun sa pinakadulo. So, alam nyo na siya basahin. So, fix na yung the set of all x such that. So, yan yung tinatawag na set builder notation. Kung paano nyo isusulat yung inequalities nyo. Okay? So, yun lang. Okay, so i-recap lang natin yung mga examples na ginawa natin. Okay, so isusulat lang natin siya sa interval notation at saka dun sa set builder notation. So let's say we have x is greater than 3. So ibig sabihin yung value ng x ay mas mataas sa 3. So dahil greater than, so that is yung 3 muna, tapos yung infinity, tama? Kasi walang katapusan basta mas mataas sa 3. So dahil greater than, ito yung gagamitin natin. So, that's the internal notation. Then, dun sa set builder notation, so ilalagay lang natin dito yung x is greater than 3, then babasahin mo lang siya as the set of all x such that x is greater than 3. Okay? Next, we have x is less than negative 1. So, ibig sabihin yung value ng x ay dapat mas mababa sa negative 1. So, dahil nauna yung negative infinite numbers and then yung negative 1 at dahil less than, so ito yung gagamitin natin. Okay? So, isusulat lang natin dito yung x is less than 1 at babasahin natin siya as the set of all x such that x is less than negative 1. Alright, so we have x is less than or equals to 2. So, ibig sabihin, ang x natin ay pwedeng maging 2 at mababa sa 2. So, we have negative infinity first and then yung 2. So, dahil walang katapusan yung pwedeng magamit basta mas mababa sa 2, so open siya, but equals sa 2, so closed. Okay? So, ilagay lang natin dito. And then, babasahin natin siya as the set of all x such that x is less than or equal to 2. Alright, so we have x is greater than or equal to 0 and less than 4. So, ibig sabihin, ang pwedeng mong maging value ni x ay 0 at mas mataas sa 0. So, naka-close na siya sa 0 and then mas mababa sa 4. Okay? So, kaya ganito kasi nga, less than. And then, sa set builder, ilalagay nyo lang to. At babasahin nyo siya as ganito. The set of all x, such as x is greater than or equal to 0, and then we have x is less than 1 or x is greater than 3. So, ibig sabihin daw, ang pwede maging value ni x ay mas mababa sa 1 or mas mataas sa 3. So, ang interval notation niya is, yung dito is negative infinite muna and then yung 1. So, dahil less than, so ito yung gagamitin natin. And then yung dito naman is yung 3 muna, then yung positive infinite. Kasi nga, mas mataas sa 3. So, dahil greater than, so ito yung symbol. So, dahil may or siya, so gagamit tayo ng ganyang symbol. Okay? So, sa set builder notation, isusulat mo lang din siya ulit. So, babasahin mo siya as the set of all x such that x is less than 1 or x is greater than 3. Okay?